Hello guys! Ngayong araw guys ay magluluto tayo ng ating pakbet ng ating sibuyas, kamatis at ang ating baboy. Nandiyan ang ating sitaw, ang ating talong, ating okra, ang palaya. Pag-init na tayo ng mantika, ilagay na natin ang ating sibuyas at ang ating kamatis. Hindi po ako naglagay ng bawang guys kasi ayoko ng lasa ng bawang sa aking pakbet. Ayan, gisa ko muna ang ating sibuyas at ang ating kamatis. Gisa-gisa lang guys hanggang sa madurog siya. Ayan, lagyan na natin ang ating sahog na baboy. Ayan, sama na natin sa paggisa ng ating kamatis. Habang naluluto ang ating baboy ay madudurog na rin ang ating kamatis. Naglagay tayo ng kaunting bagoong. Dahil tayo ng kaunting bagoong. Pag nagisa na maigi guys, ilagay na natin ang ating sitaw. Pagkatapos ng ating sitaw ay ilagay na natin ang ating talong. Ang talong. Yan, haluin natin guys para sumama yung lasa ng bagoong doon sa mga ibang gulay na yan. Yan, tinakpan natin kanina guys at ngayon ay binuksan na natin. Yan, malapit nang maluto guys. Ilagay na natin na ang okra, ang palaya at ang ating bagoong ulit. Dagdag ulit tayo ng bagoong guys. Alam niyo ba guys na mas masarap para sa akin ha, mas masarap yung bilog na talong sa pakbet. Hindi ko lang alam sa inyo. Siyempre kanya-kanya tayo ng gusto, diba guys? Pero sa akin mas prefer ko talaga yung bilog na talong. Kapag mayroong bilog na talong ha, kasi mas mahal kasi yan kesa sa mahabang talong. Alam niyo naman na guys, pag mahaba mahal talaga. Joke. Yan, tinakpan ko ulit kanina. Yan, binuksan ko ulit. Pagkabukas ay nilagay ko na ang ating siling haba, pandagdag ng flavor sa ating gulay. Yan guys, haluin na natin at antayin na lang natin siyang maluto guys. Yan, luto na guys yan. Mapapa-unli rice ka talaga pag ganito ulam mo guys, promise.